Justin Dami. Alvin. Let's go. Yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Skybree. She got a body, ayy. And she been calling me daddy lately. Want me to put her in Cartier's, and the bitch deserve it. Put in work for the money she earn it. Give me top every night lip service. Then I gotta block these hoes, she worth it. I'm out in Abu Dhabi with a bad bitch, look like Skybree. Ooh, right beside me, in a Phantom off that Molly. Yeah. Abu Dhabi with a bad bitch, look like Skybree. Ooh, right beside me, in a Phantom off that Molly. Yeah. Abu Dhabi with a bad bitch, look like Skybree. Ooh, right beside me, in a Phantom off that Molly. Yeah. Abu Dhabi with a bad bitch, look like Skybree. Ooh, right beside me, in a Phantom off that Molly. Yeah. Shorty a dancer with her OnlyFans, got her bands up. She independent, got a Lamb truck, don't need no man, but I'll man up for that. Ooh, put it on camera, she a freak, nothing I can't handle. When I'm pulling up in that Phantom, I got a pussy wetter than Niagara. Bitch, I'm a dog, I'm with the leash. Ain't no one holding me back, I'm a beast. Showing them off, all of my teeth. None of them fucking with me in these streets. Ooh, Skybree hit me in my DMs. I've been trying to meet up and see ya. I can fly you out to Abu Dhabi with a bad bitch, look like Skybree. Ooh, right beside me, in a Phantom off that Molly. Yeah. Scooter ba ni Yamaha ang hanap mo? Baka si Yamaha Mio Gravis version 2 ang para sa inyo. So in this video guys, tatalakayin natin ang bawat detalye ng motor na to, maging ang kanyang presyo. Kaya naman tara, samahan nyo ikutan tong motor na to. Let's go! Yamaha Mio Gravis version 2. So kung natatandaan nyo guys, na-review na natin yung matte brown nito. So since marami nagre-request na i-review naman daw yung black version nito, eto na nga guys, umpisa muna natin sa kanyang engine specs. Of course, it is powered by 125cc, air-cooled, 4-stroke, single overhead cam, 2 bulb, single cylinder, at meron siyang lakas na 7.0 kilowatts at 8,000 RPM, and max torque of 9.5 Nm at 5,500 RPM. Pagdating naman sa kanyang fuel tank capacity guys, goods na yung fuel tank ni Mio Gravis guys is nandito na sa front. Nang sa ganon, pag halimbawa magpapagasuli na kayo, no need na kayong bababa. Yung kanyang fuel tank capacity naman ay merong 4.2 liters at uma-average tong motor na to ng 4250 kilometer per liter. Usapang seat height naman tayo. Si Mio Gravis ay merong seat height na 780mm. Kaya naman kahit lady rider na may height na 5'4 or 5'3 ay kayang-kaya itong abutin. Plus, meron din po siyang mababang ground clearance na 135mm. Kaya naman kung halimbawa nag-aalangan kayo bumili ng isang scooter dahil nga medyo kinapos tayo sa height, I think si Mio Gravis ay nasusuot na scooter para sa inyo. So, dito naman tayo guys sa kanyang overall looks. So, dito sa side, kung makikita nyo guys, napaka-elegant nung pagkakaitim niya. No? Wala ka ng ibang masyadong makikitang decals. Kundi yung decals niya dito na glossy black at parang silver na lining. Tapos yung kanyang emblem na Mio Gravis na nagpapa-elegant, no, sa forma niya. So, para sa akin guys, nagagandahan ako sa kulay nito, no? Plain color, mas elegant tingnan at mas astig at suabe. So dito naman, sa side fairings dito, meron siyang mga maliliit na design dito, no? Para din ito sa anti-scratch resistant kung halimbawa ipapatong ni OBR yung kanyang paa dito. At pagdating naman sa footboard niya guys, kung mapapansin nyo, meron ding mga angulo dito. Parang sa ganun, pag ilalapat ni driver yung paa niya dito, hindi madali ma gasgasan. So dito tayo guys, aside sa kanyang angulo dito, no, na mga design, meron din pala dito. Ayan, tapos yung kanyang decals na Yamaha. Tapos meron silver lining dito. So dito tayo guys sa front look. Ayan, ito yung front look niya guys. So yung una talagang magkukot ng attention mo is yung kanyang headlight. So kung mapapansin nyo guys, doon sa old version wala siyang ganitong parang blue lens, pero dito sa bagong version meron na. So para sa akin, goods na goods to, mas nakakadagdag forma at pogi points para dito kay Gravis version 2. So yan guys, yung kanyang lights dito is naka LED light na, turn signal is naka bulb type pa rin. Tapos meron dito ang pangalan na Gravis, ayan, at yung kanyang emblem na Yamaha. Meron ding mga sticker dito kagaya ng stop and start system. So yung stop and start system guys, isa yan sa feature ni Yamaha na nilagay kay Gravis na sa ganun mas titipid kayo sa gasolina pag inactivate nyo to. Ayan. Tapos dito, yung Mio niya na sticker. Ayan guys. Then,
Katulad dun sa side fairings na mayroong mga angulo, guys. Ayan, may design din dito. No? So, ito yung mini-me nga pala ni NMAX. Ayan, Stig. No? Napakaganda ng pagkakabilog niya, guys. Hindi siya yung talagang bilugan. Meron na siyang mga curves and edges. So, sa akin, plus points yan. Dito tayo, guys. Ayan, sa kanyang front fender. Matte black, malinis. No? So, bagay na bagay ito sa mga mahihilig sa plain colors. Suspension na ginamit is telescopic. Single pot piston brake caliper. Single hydraulic disc brake. At kung mapapansin nyo, parang meron siyang ABS dito. Well, hindi po siya ABS, no? Ano po siya, guys? Speedometer sensor. Ayan, for clarification lang po yan. And then, pagdating naman sa sukat ng gulong, meron siyang front tire size na 100 by 90 by 12. So, siya po ay naka-mags. And this one, guys, is naka-IRC na din. No? So, meaning pag IRC, dekalidad. Sa mga levers, guys, naka-silver. And equipped na din siya ng park brake lock. Na kung saan, pag halimbawa, ipapark mo to sa mga incline na lugar, hindi na po to basta-basta dadaus-dos dahil meron na siyang pang, ayan, park brake lock. Ayan, kailangan mo lang tong, ayan, pihitin pa ganyan, tapos ipush mo to pababa para mag-lock. So, ayan guys, dito tayo sa kabila. Ayan, equipped na din siya guys ng blue core which gives you more power but less fuel. Para sa akin, plus points yan. And sa mga grips, same pa rin, kagaya ng dati. Both left and right. And dito guys, ito yung sinasabi ko kanina ng stop and start system. Pag naka-activate to, 3 to 5 seconds na hindi tumatakbo yung motor na to, mag-off automatic yung makina. Tapos, blip mo lang para babalik agad siya sa dati, no? Mapapa-under mo ulit siya. No need ka nang gumamit ng ito. Itong kanyang key. Tapos, meron din siyang hazard lamp. Ayan, activated, off, electric start. And, check natin kung may kickstart pa. Wala na po siyang kickstart. So, check natin maya kung meron siyang voltmeter dito or meron siyang battery health indicator. Nandito yung kanyang high beam, low beam, turn signal switch, off, at saka yung kanyang horn. Sa side mirror naman, naka-typical dahon type pa rin, kagaya pa rin ng dati. No? Mag-curvy pa rin. Goods na goods para sa akin yan. Then, sa dashboard. Kung mapapansin nyo yung dashboard niya, guys, kakaiba na din. In-upgrade na din, ano? So, yung information meron dito, kagaya ng odometer. Ayan. Tapos, yung fuel gauge, speedometer. Tapos, may isang button dito. Check pa natin. Ayan, trip. Ayan, meron siyang battery indicator dito. So, para sa akin, goods na goods at plus points yan. Diyan mo kasi ma-check yung battery health ng motor na to kung kailan ka mag-change ng battery, kung okay pa ba siya or kailangan na siyang palitan. So, since wala siyang kickstart, kailangan nyo po itong i-check palagi. No? Next is, dito naman tayo sa kanyang mga pocket. So, pagdating naman dito sa baba, guys, equipped na din siya ng power outlet. Kaso nga lang, kailangan mo pang bumili ng phone adapter para po masaksak nyo po yung phone nyo dito, no? Kasi wala po siya nung parang USB type dito. Pero para sa akin, good na goods, goods na goods pa rin yan na nilagyan ng power outlet kahit na walang USB. Nang sa ganun, no, did ka nang bumili nung parang USB na ikakabit mo pa dito sa motor na to. Adapter na lang kasi yung kulang dito, guys. And then, meron na din siyang front pocket dito. Pwede mo ilagay yung phone mo dyan or maliit na bottled water. Kasyang-kasya dito. Tapos dito, yung kanyang fuel tank is nandito. Tapos, yung daanan ng gasolina is nandito sa ilalim. Hindi ka na kailangan mangamba, guys, kasi yung gamit, no, sa paglalagay ng gasolina dito sa ilalim, guys, is naka-steel. So, meaning, safe po yung gasolina nyo dito sa baba. Ayan. Tapos, may hook, lagay ng mga pinamili nyo. At equipped na din po siya ng Yamaha Motorcycle Connect. It is an app na i-download mo sa Play Store. Nang sa ganun dun mo ma-check yung maintenance ng motor na to, maski yung kanyang last parking position. Anyway, i-check nyo na lang din po yan sa Google kasi nandun po yung information, no? Concrete information ni Yamaha Motorcycle Connect. Then, pagdating sa seat cushion, generous na, parang NMAX na din. So, sa long ride, hindi na masyado sasakit yung puwet nyo dito, guys. And, check natin yung kanyang under seat. So, sa pagbukas niyan, kailangan mo lang itong itapat sa open at merong seat at fuel. Check muna natin sa fuel, guys. Ayun. Expansive naman. No? Pites. Goods. Then, sa seat naman tayo, guys. So, meron siyang under seat storage na 25 liters.
if hindi ako nagkakamali, no? So, kasyang-kasya dito, guys, yung mga raincoats, papers ng motor, bag, depende kung ano yung mga personal belongings na ilalagay nyo dito pag maglo-long ride kayo. Tapos, meron din siyang tool dito, guys, na naka-tool organizer na din siya. No, pag halimbawa kailangan mong maghigpit na mga bolts, ayan, may magagamit kayo dito. Kung hindi pa rin to enough, pwede naman din po kayo magpalagay ng top box dito kasi meron naman siyang abang dito sa kanyang, ayan, grab bar. So, check natin yung kanyang light dito sa likod. So, pagdating dito sa light, ayan guys, naka full assembly na siya. Bulb type yung turn signal, pero kahit ganun, napakalakas pa rin naman ang buga. Ayan, tas may ilaw pa rin ng plaka dito na galing doon sa kanyang brake light. Ayan, tapos reflectorized for added visibility during your night ride. Tapos plate holder at saka yung napakalapad yung rear fender. And then dito guys, ginamitan siya ng monoshock unit swing suspension. And of course, itong motor na to ay meron pa rin IRC brand sa likod na may sukat na 110x90x12. So pag na-breaking nyo na po itong gulong na to guys, since IRC yung brand niya, napakaganda na po nito dalhin sa cornering kasi malapad po yung tire niya, no? So naka-mags pa rin at yung braking system na gamit dito guys is steel drum brake. So additional information guys, pagdating dito kay Graves version 2, equipped na siya ng SMG or smart motor generator. So pag ini-start nyo tong motor na to guys, hindi nyo na po maririnig yung engine sound. Yung maririnig nyo na lang po is yung kanyang generator, no? Kumbaga tahimik na lang po yung kanyang engine sound. So ayan na nga guys, natapos na nga natin ikutan yung pinakabagong Graves ni Yamaha. Pagdating naman sa presyo niya guys, kung interested kayo, meron po siyang updated price guys na 93,000 kung bibili niyo siya ng cash. Ang down payment is 8,000 at monthly for 3 years na 4,354 at rebates na 200. So this Yamaha Mio Graves is available dito sa Yamaha Bikeling Tagum. Katapat lang po siya ng Arisgado College, along the highway lang po siya. Anyway, ilalagay ko na lang po yung full address nila, maging yung phone number sa description box ko sa baba para po mas makapag-inquire kayo regarding sa motor na to. Natapos na nga natin ikutan si Yamaha Mio Graves. Ano yung masasabi nyo sa motor na to? Sulit ba siya sa presyo niya? At ano yung katangian niya kung bakit siya ipuconsider yung bilhin ngayong 2023? I want to know your thoughts below. And syempre, kung bago pala kayo sa channel ko at hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe para ma-notify kayo once may bago tayong upload. So yun guys, hanggang dito na muna tayo. Ride safe and peace out!